A few moments later. So yan mga buddy, no, magandang ano ba? Hapon na pala ngayon, ano? Alauna na. Happy 1,000 subscribers pala sa ating YouTube. Dito kami ngayon sa ano, sa Lucena. Pero yung ano natin, yung watch hour natin wala pa, kulang pa. Kaya hindi pa tayo monetize. Pag nag-monetize na tayo, ay pira na tayo. Parang sigarig lang magmaniho yun ah. Yung motor. Sabi kaagad ni Pana, ipaayos mo yung ngipin ko ha. Ipaayos daw. Wala pang ang sahod, paayos. Ang wala ngipin, patakdan ko ngipin. Ang may ngipin, tanggalan ko. Gago! May lighter pala ang bag ko. Gago! Puta! Ano, sa likod ka, tulog ka? Hindi ko katulog, init. Nukay na ko. Ay, sige, ikaw na. Okay lang. So yan, maraming salamat pala sa ating mga supporters dyan. Yeah. May truck ba na kaya ngayon? Di basa mo Hala, ang upuan mo. Gagi. Hindi ko sinadya yan. Hindi naman naayos pala pagtakip. Para galit sa kay Toto. Yeah. Gago. Tago na. Ito, pre. Yan mo, pre. Yan mo, isay loob mo. Isay. Ay! Wow! Kumain lang kami saglit. Ulam ko ano? Apretadang ano ba 'yun? Apretadang manok, ano? Sa kanila ulam nila ano? Gutong Isda. Gutong isda. Gutong. Gutong isda. Gutong baka kanila. Gulat si... Gutong isda. Grabe magyari. Uy, wala. Yan Walang gutong isda. Ay sabi pritong isda. Yan, gutong isda to. Kunin mo na kaso. Naapakan ah. Napakan na. Tanggalin mo muna pare. Bakit? I-start ko. Tanggalin ko yung... Patay ang cellphone mo yan. Bakit? Pre? Imbis nyo mag-charge, bawas na agad. Lakas yung ano. Kuha ng kurinti. Sira yan? Hindi naman. Uy. Isa kabilog yung truck. Yung susi. Naggulo-gulo lang sa... I-check mo ang likod ka. Nasarado ko ba? Ha? Nasarado ko ba? Record.
Ayaw pre, oo. Uy, Ayaw? lag-lag naman kunta. Bakit? Maluwag. Ano mo lang sa ilalim? Ako na mag-con. Galaw ka na dito, galaw. Yan na. Tao. Ayun na. Tingin ka to, tingin ka. Pre, bilis o, kotse. Wala de. Wag. Bilis Oh, o. sige, pasok. Yan o, bilis to ah. Ang layo, yan ah. Ya. Bilis yan. Oh, bilis yan pre. May motor. Ha? Sige, pasok. Pre, ano? Lagyan ka no? Hindi. Wala na yun mamaya. Ikot lang ako. Anak ko, wala. Lugan ka pala ni Tae, kamot. Ha? Ah. Ay, wala trakpan ngayon, no? Laban ako. Wala. Wala. Wala rin TV dyan eh. Wala rin TV mainit. Ay, kaya ako naman. Ako na lang, diretso tayo. Kasi di ko na kayo sa pagkain. Hindi tayo Mga merienda. grabe ulo ka. Sarap yan. Tingin ka dyan, may merienda tayo to. Yung mga kamatay, bot-bot. Kakain ka lang, mamirinda na naman. Hindi mo na ang tinamang sakpo yun. Ano yan? No? Kasi yan. Saksak yan, pre. Patay yung ay. Patay. Ay, pag lang, no?
pa doon? Ha? Biris. Siyempre? Ngayon CL. Saan? CL. Siyempre? Oo. Si Million? No? Ha? Wala na kami. Dahil manamitan. Wala naman din. Wala naman pinsan kasama natin. Ikaw may siya nag-inis dati ngayon sa ilagan ha. Talaga na. Tapos na kami. Ha? Hindi naman niya alam. Hello? Dumating kami ilagan. Yung par. Tulog man. Balikin mo ito. Pag-isip niya sana tapos na. Babalik na kami. Hindi magtatanong niya siya. Malayo pa ba tayo? Ay, malayo pa! Hindi niya alam, babalik na pala, no? Habang ka na doon, magpapakagat pagdating mo. Oo. Kahit pag maniobra natin yun, no? Hindi alam, no? Yung pinatras kita. Mahirap yung ganyan. Kaya ngayon na maniobra doon sa lahat. Pinatras ko. Sa kayo nagbaba, bumila. Maraming tumulong. Doon na kamo sa atitan, sige pa sa tulog. Ganti nga bunika. Hindi nga niya alam. Na dumating nga sa ilagan. Lalo na. Nag-point kami na. Nahul na kami sa ilagan. Oo. Hindi nga alam. Tagal namin doon, ha? Maraming oras kami. Hindi mo presensya ka doon. Di ba? Sinabi ko sa iyo ito, no? Pag-initan talaga kita dyan. Puntang inakas. Tama yung inaana ko talaga. Isip ko talaga. Ito, tulog ako doon malapit sa mayan. Total. Yung paglinis-linis na wala. Pag gusto nila, pagkaanak na po. Yung plastic doon sa ano. Hindi, dapat nakitama sila dyan sa may dagat sa ano ko. Yung mirada daw, di ba? Tapos sa sabihin wala lang yung tulog. Saka akong tulog. Grabe, utang ina ko, tagyan kita dyan. Hindi pwede. Wala tanda yun, pre. Hindi na tanda ko na. Hindi na tanda niya. Hindi talaga. Tulog ko naman. Ako din, balitan talaga dati. Kaya hindi ko walang tutulog sa pagkakabago ko natin. Pagdating namin ng ano, ng total. Sirahan pa yata. Alas 5 pa yun, di ba? Tulog ako doon malapit. Lakaw-lakaw na iba dito. Wala, wala yan. Ito, ito, lakaw. Yan naman, nalikod o. Tulog na, dali. Diyan kalam alam eh. Kumain na kami. Akala
utang mo, bayaran mo. Wala na libre ngayon. Walang kung gawa ka. Kapit lang ko kapit. Ha? Nagkapit lang ako mga dining ano. Hindi, walang lutong ko. Wala man. Bakit walang wala si Bong Kinis? Wala. Ginawi raw. Ito. Bong Kinis? Iyo. Bong Kinis? Oh. Bakit? Kasi walang makas nga po. Kasi ayaw niya gilata na magkat. Ah. Pina siguro yung pinatay yung makina. Walang Ha? pinatay yan sa makina. Pinatay yung gilar. Ah. Patay yung koryo. Wag na yan. Bukas na yan. Huwag ka magkat yan. Sabi? Yabang niya bago mo. Grabe. Kakabit mong ka talaga sa kanya. Papatay yung makina. Papatay yung koryo yung makina. Pwede ko na mag-picture sa aeroplano, no? Ah. You know? Kaya na makina siguro kasi nakilakapon natatawa talaga sa iyo. Tingin mo. Kasi si Pana, kani sa sihat, tumawa narinig ni Goryo na katapat pa niya. Tangina sa rin niya Sabi ni Pana, sinalin pa ako Bakit? Hindi. Bakit na nakakadagalit dito sa loob? Inborn ako. Inborn siya. Tawa ka. Tumawa man siya kani siya. Kita ko, malot ako ng Ikaw tawa ka rin sa tawa. Alay, nakamas ako. Siguro nakangiti ka. Hindi. Nakamas siya. Ginanirihan niya kasi ko niya. Sige, manggalit. Nakamas ako. Natawa ako. Pero nabuti ko. Kaya nagalit ko kasi pending yung mga delivery niya. Sige. Wala na nangyari. Oo, dalawang tag malaki. Yung ano taga rin siya pa yung bukatory. Oo nga. Yung dating natin. Yung mga battery niya. Kasama niya. Yung taga ko mag... Hindi siguro na siya. Di ba nakita niya kapon? Oo. A few moments later. Pre? Nagsabi. Ikaw. Kung talaga. Ha? Sino? Sige nga na, sino ba yun Kami ang tatlo kasi no? Bakit? Hindi ka itakuan. Hindi lang sa kuwan.
Oh. Pagkabalik na nila sa kanila. Oh. Sabi nila dito, ayaw mo. Patay ni Goryo. Anda na naman nagla. Dami pa daan ang wala. Tutoy, hindi man nakapasok. Dami baka lang. Ano yan, Brian? Pinding na naman yan. Libre sa kaya naman? Oh.